Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer's discretion is advised. Isang Pinay na OFW ang naging biktima ng pagmomolestya ng dalawang manyak na Arabo. Naku. Okay. Basta sa kanyang kwento, Tolben, hindi yung amo niya. Hindi yung amo. Inutusan daw si Mina ng kanyang amo na lumabas nung May 7, alauna ng madaling araw. Anong gulasin naman yan? Yun ang problema doon. May nakasalubong di umano siyang dalawang Arabo na nambastos sa kanya. Saka nangyari yung pangmumolestya. Naku. Nang reklamo, nagreklamo siya sa kanyang agency, pero sinabihan pa raw siya ng agency na magstay lang daw siya kasi finger lang naman daw. Sino ba yung lintik na agency na yan? Ha? Kasi yun lang daw. Mabuti raw, hindi siya ni-rape. Rape na rin yun eh! Rape na! Ayun, nasagot sa kanya ng PRA. Finger lang yan dahi, huwag ka magproblema. Anyway, kasama pa natin sa studio live ang ina ni alias Mina. Ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon po, sir. Ito po yung reklamo ng anak ninyo. Opo, sir. Hindi po yung amo ng mula siya, linawi ko lang, kundi yung nakasalubong sa kalsada. Bakit nga pala siya pinalabas sa launa ng madaling araw? Ano? May pinabalik daw po na gamit doon sa tatay ng ano ng amo niya. So lumabas siya ng bahay para ibalik alauna ng madaling araw? Opo. Okay, nung pagkuha, nasalubong niya. Pabalik niya daw siya. May humarang sa kanyang dalawang lalaki. Yun, hinawakan daw siya. Pinasok daw siya sa ang sasakyan. Okay. Tapos doon niya daw, pinaghawak lahat. Pinasok daw yung kamay sa ano, kaya siya nagsisigaw. Hanggang binitawan daw siya, nakatakbo siya. Anong gusto ng anak ko ninyo? Mailipat siya, maalis siya doon sa lugar? Hindi po, sir. Uuwi na lang daw po siya. Uuwi na, ayun. Nagka-trauma siya eh. Ayun. Iyon yung sinasabi ko, Mama Josephine. Anyway, Tolben, pare Alex, tignan mong kabastusan ito. Tumangging makipag-usap sa programa natin ang First Personal Services. Pero, nangako na lamang natutulungan ng OFW. Ano pangalan to? First Personal Services. Ngayon, nakarating na yung sumbong. Ngayon, magaling kayo magsabi na tutulungan ka agad. Nung siya palang kausap nyo, okay lang yan, Day, kasi finger lang yan. Ito mo katarantaduhan ito, Tolben. Mabuti kayo, hindi lang kayo pinifinger, pati taeng na yung pang wet packs ninyo, lahat yan. Ganyan sa inyo. Rape na yan! Bastos. Pag ganyan ginawa mo sa isang babae, rape na yan. Beno, ma'am, ganito na lang mo pa para mapabilis. Kasama na, maswerte ho. At nandito po si Ma'am Josephine ng OWA mismo, yung head ng advocacy. Ma'am Josephine, narinig niyo naman yung reklamo. Diyos ko po naman. Grabe. Grabe ang ganyan. Parang hindi raw rape. Ang sabi pa ng agency, pininger ka lang naman. Ikon natin yan. Patatawag natin yung agency at paliwanag niya bakit ganun ang kanya mga sinasabi sa ating OFW. Ma'am, kailangan mo ba ng immediate intervention ng embahada rito para maialis na kagad siya sa lugar? Yes, so definitely. We will check on the agency. And then, ipapatawag natin sila mismo sa OWA at sisiguraduhin natin na maalis yung babae, yung ating OFW, sa kanyang pinagtatrabahuhan para, you know, masalba siya doon sa kanyang sitwasyon. At we will make sure na mabibigyan ng hustisya yung worker natin. Ganun na lang siguro, ma'am. Nay, ano? Si Ma'am Josephine, mamaya siguro after the program, para maibigay niyo yung detalye kung saan nakatira yung anak niyo, sa anong lugar sa Saudi, contact number, etc. Para makontak po siya. Parang ang sakit pakinggan na kapwa mo Pilipino, nalagay ka sa nga, distress ka na. Para bang siya, dyan ka lang for the sake na may pera pa rin sila. Kasi pag wala na, ala na silang kinikita. Sa seryosip na lang. Yes, hindi magandang sinasabi ng mga ganyang PRA. Kaya nga meron tayong grupo na nagkaroon tayo ng MOA with them to make sure na inaalagaan nila yung ating mga OFWs. At nagka-counseling sila, hindi yung pinapabayaan nila kung ano-ano sinasabi.
Baka may mga masasabi pa kayo. O yung malaking balita nga pala, Ben, parang Erwin, yung isang Pilipina, no, si Jennifer Dalkes. Dalkes. Ano pong update natin sa OWA? Paano? Napawalang sala yata yun, ma'am, sa murder. Yes, so nakita naman natin sa news ngayon na napawalang sala si OFW Dalkes. Sa OWA, lalo na ang ating administrator Hans Kakdak, tsaka si Secretary Bello. Every time may mga ganitong mga kaso, it's either binibisita yung pamilya agad, binibisita yung workers sa posts, at binibigyan ng ayuda kung ano yung pangangailangan ng pamilya. Ano ito, ma'am? Kagiyat, paglabas na kulungan, kagiyat na dadalhin kagad sa embassy ito at sasakay sa first available flight pabalik sa Pilipinas? Idadalhin kaagad sa flight. Hindi na dadaan ang embassy. Daraan po ba niya, ma'am, sa mga briefing, ganun, psychological? Debriefing, kasi, yes. Stress yun. Tama. May stress debriefing. Mo, sabi mo, pag natalo ako dito, pugot ulo ako rin. Two years din siya nakulong, ha? Diyos ko po. 2015 ang hapon sa kanya. OWA will provide the stress debriefing for the work. Ayun, very good. Anyway, ay Ma'am Josephine Topia. Ma'am, again, salamat po. Thank you. Huwag po kayo manawa sa amin. Ano? Hindi po, para sa mga OFWs. Yes. Pag nakikita kasi namin kay Rito, parang mas mabilis na ang problema na susolusyonan eh. Parang pwede na kami magkuya-kuya ko pag nandiyan kayo. Pero pag wala kayo, medyo pinagpapawisan kami. Ganon din sa amin sa OWA. We're happy na partner tayo sa mga ganitong pagsagot sa ating mga OFWs. Yes. Si nanay naman. Nanay, thank you. Pagkatapos, ito ha. Pagbaba si Ma'am Josephine, bigay niyo na lang detalye ng anak ninyo ano, para kagad na maialis natin yung anak niyo doon. Opo, sir. Thank you po. Maraming salamat po. Alright. Sige.